Encoder Hacks. So today, um, magre-reset tayo ng Epson L360. So simple lang naman yan, no? Kung wala kayo nung resetter, yung link po ay nasa baba lang po nung description box dito sa video natin. Start na tayong reset ito. So hanapin lang natin yung folder ng resetter natin. Ayan. L360. So nakikita nyo to guys, ito yung adjustment program ng Epson. I-run lang natin to. So itong printer na to, yung Epson L360 na to, okay pa siya, hindi pa siya kailangang i-reset. Pero for this demonstration purposes, gagawin natin kung paano i-reset yung Epson 3 or Epson L360. So yan, wait lang natin yung program na mag-load. Ayan, medyo mabagal kasi yung laptop at nag-overheat na siya, wala yung cooler niya eh. Pero yun, nice lang. So ganun pa rin ang gagawin natin. Hanapin natin yung port. Ayan, hanapin natin yung model. So for this model, yung Epson L360, select lang natin siya. At yung port, ayan, makikita naman natin siya dyan. Pwede nyo press yung auto selection, pero ako select ko na siya at nakita ko naman na press OK. Then particular adjustment mode yung select natin, option. Ayan. At ang gagawin natin, pupunta tayo sa waste, under the maintenance, yung waste ink pad counter. Ayan, press natin setting. Ay, sorry. Yan. Yung okay pala guys, sorry. Yan. Wait lang natin mag-load yung window. Yan. So check natin kung ilan na yung na-print nitong L360 natin, no? Ayan. So 69% na siya. Ang max niya ay 6,207. Ngayon nasa 4,272 na yung napiprint ng Epson natin. So 69% na yung almost full na, almost na-reach na natin yung maximum na printing nung Epson L360. So gagawin natin, i-reset na natin siya. So yan, initialize, click lang natin yung checkbox, press initialize, then press OK para mag-reset na siya. Please turn off the printer. So turn off lang natin siya guys, no? Naka-on siya ngayon. Ayan, off lang natin. Okay, so press natin yung OK sa screen natin. Please reboot the printer. Press na natin ulit. Turn on na natin yung Epson L360. Ayan, medyo luma na yung printer na to eh. Ayan, naka-on na siya. Stable na yung LED. So balik tayo dito. Ganun pa rin guys, check natin yung counter value niya. Press lang natin check. Reading. So yan, 0 point na o wala pa siyang napiprint na page. So 0%. Yun, successful tayo sa pag-reset ng Epson L360. So yun guys, no? Thank you for watching. Successful yung pag-reset natin ng Epson L360. See you on the next video.